Narito po ang mga sangkap ng dinuguan o tidtad Kapampangan. Meron po tayong karne, liempo yan at karne na pinaghalo, dugo ng baboy, siling haba, bawang at sibuyas, syempre ang suka, patis at mantika. Ayan po. Magluto na po tayo. Mantika. Gisa na po natin ang bawang. Sunod ang sibuyas. Sunod na po natin ang karne. Karne po, hiniwa sa maliliit po. Ayan po, tuloy-tuloy lang po ang paggisa. At least po mga 5 minutes. Igisa natin siya. Ayan, pwede na yan. Lagyan na natin patis. Isa pa. Ayan. So ayan po, after 10 minutes, ayan, pwede na pong ilagay ang dugo. Ayan po, dugo. Lagyan na po natin ng suka. Isang tasang suka. Tansyahan na lang po ito. Ayan.
Habang hinihintay po natin kumulo, lagay na rin ng mga sili. Mamaya po natin ang tatakpan. Ayan po, kumukulo na. Linisin muna natin. Alisin natin ng mga bula. Ayan, maglagay po akong tubig. Nasa inyo po kung gusto nyong tuyo siya o may sabaw. Ayan. So, ayan po. After 30 minutes. Hayaan po natin yung kumukulo. Konting asin. So yan po, luto na ang ating dinuguan. Tidtad Kapampangan.